Pwede yung Jura, guys. Pwede yung Jura, guys. Ayan. So, this is a Christmas season and of course, kasi malapit na ang Pasko natin and of course, may in line with my anniversary, kaya tutulong tayo hanggang saan pwede. Hindi man tayo pwedeng tumulong sa lahat, pero pipili tayo yung mga nangangailangan talaga. Alam nyo, nangangailangan din talaga ako, nangangailangan si Randy, si Mami Dimes, pero handa kaming tumulong para sa mas may nangangailangan. And of course, Ma'am Mayor Ben, thank you so much. Sa lahat po ng mga sponsors na isang tawag ko lang nandyan agad, sa service, sa mga ganun. Maraming salamat. Hindi nyo alam, sa isang buhay ng isang pamilya ay naiiba dahil sa inyo, naiiba din ang buhay. Kaya, thank you so much and Merry Christmas to one and all. Hello everyone, mga ka-rock and roll to the world, and welcome to my vlog. At sa lahat po ng mga bago sa YouTube channel ko, please subscribe and of course press the yellow button to keep you updated in my vlog. Ayan, so this is very special vlog para sa ating lahat kasi we are celebrating our second anniversary sa page natin, kaya naisipan kong tumulong sa isang pamilya. Yes, at actually nag-chat siya, ito. Opo. Kaya pupunta tayo sa kanya, ha? Okay, so aabangan natin. Bye! And mga karakalo to the world, and we are ready na. Takiagad kita, syempre, hindi po ko kompleto ang natin, ayuda natin sa isang pamilya na nangangailangan talaga kung wala po talaga ako mga kaibigan na tutulong ngayon. And here with me is Aliana del Carmen kasi ayuda el kumigo manchangge na baksakan para kung trabagulay. And of course, el pinakas generous. Akal unlamada lang. Isang tawag ko lang, grabe ang tulong. Yes, it's Mami Dine. Yan, Mami Dine. So, yan ang owner, manager ng Prince Lechon and Prince Catering. Actually, mag-sponsor din sila sa transportation sa kanya to eh. Oo. Tsaka, may pamerienda si Mami para sa ating mga check. Aliana? Yes. Excited mo na bang makilala yung mga matutulungan natin? Super! Oo, kasi yung matutulungan natin ngayon, Aliana, isang family na wala ng nanay, wala ng tatay, pero yung nanay daw nasa Manila. Okay. Yung tatay may ibang pamilya na. Tapos may lola siya, kaso lang namatay na. So, limang sila, as in, elementary pa lang yung iba. Tapos isa lang ang nagtatrabaho, yung ate niya, may anak pa na isa. Oo, na kaya medyo nahihirapan talaga. Tapos nag-chat sa akin dahil gusto nilang nahihirapan na sila sa pagkain. Kaya medyo na antig ang puso ko, and it's time to kasi I received naman my first salary in Facebook. Wow, correct? Correct, kaya pala tayo, medyo tutulong tayo kahit konti, no? Eh ako, wala na rin ako makain, friend. Okay ka lang. Sige, may powder alcohol na ganon-ganon ka. Meron ka na ganon, di ba? Ayan, so, ayan, tutulong kami. Pero hindi lang po kami kasi meron pa. Yung isa, si Randy Tubog. Siya din ang mag-sponsor ng, mamaya makilala nyo siya. Mag-sponsor ng milk para sa bata and of course, coffee and sugar. Siya din ang assign doon. And of course, kay Mayor Beng Climaco. Maraming salamat. Si Mayor Beng lang naman ang nag-sponsor ng bigas para sa ating pamilya. Yeah. Alam mo, ito ang pinaka-importante, Mami Dines, check. Ang bigas talaga sa pamilya. Pati yung mga Kaya bibili ako ng mga anong kailangan sa mga bahay. Like mga oil, mga gulay, mga ganun. Para at least may na sila. May stock sila doon. Tapos delata, tapos mga alam niyo na yung mga noodles. Kaya aabangan natin guys, ha. Mamimili tayo sa palengke. Bye-bye! See you! Yan, okay. Ito si Mami Dines, ha. Diba? Correct? Yes, and actually we are here sa Santa Cruz Baksakan po. Oo, actually parati ako na dito. Kaya magbibili po tayo ng mga gulay, mga anong kailangan para sa kanila, ya? So samahan mo ako para pipili tayo. Bituin ngayong gabi, mga ulap ang aking katabi, ngunit hindi ako nag-iisa, pagkat ikaw ay nandito na. Mga tala sa iyong matay aking batid, bawat kislap ay may pag-ibig na hatid, sa mga hangarin nating tapat, kayang baguhin ng lahat. 500 guys, manadet ako sa akong price. Ay, pati kabal 500 na kami nga man ganito.
mall yung kumpra kami kita. May Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila. And I'm with Mommy, guys. Kay Elegant Habits ko yung mga fresh. Kay Nila ka. Fresh ba siya? Ngayong Pasko, May grande pag sa yun. Hi, Koreana looks. Mga model. ang gandang Ay, tadhana kita mo kasi kita. Hoy, Ma'am Ann. Magsate kami kita. Nakasabay, tibok na ang puso'y natiisa. Sa loob nito ay taga rito ka. Magagandang larawan ng ating bukas. Ngayong Pasko ay 100 for fruits para sa bata, ha? Ngayong Pasko, magniningning Mag-grocery tayo. Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuyan ka ng pagmamahal, pinapala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Iyong sa makinyo Pilipino, iyo. Takinam, sabi kay Valiente, iyo. No kere per de pamilya, no kere per de barkada, kay kere, iyo. Yes, and we are done mga karakano to the world. Nakabagat kami ng grocery. Yay! Ang bagsakan kami, kumpra mga kosa-kosa. And aura, takya si Randy, tubong. Hello po! Siya kita mga biscuits, mga kusakes, mga leche, mga coffee, sugar, and of course, si Mami Dines LD atong beautiful driver. We have bread here. Kapag siya nito may bread. Kay, si Mami Dines yung sponsor, ila pang merienda pansit! Oh my God! So excited ya iyo. Kusa ka reaction dal mga di aton can receive. No. Eh, bo best pag receive one sino, ang happy ba ko? Bien, happy. As in, kasi grabe yung ayuda na for me. But also for my family. Correct. Yes, kuhigat kami akal mga bagay, akal mga things na need gat sila. Correct. So, hindi sila nisisita kumpra-kumpra pa for 1 week. Oo, kaya niyagat sila supplies. Correct ba, Beth? And thank you for our following sponsors po. Prince Lechon by Mami Dines. Prince Catering by Mami Dines also for the food. And of course, Aliana Del Carmen para assisting me in my video. Randy Tubog for sponsoring the meal, the coffee and everything like biscuits and bread, okay? And of course to Dora de Zamboanga for second anniversary and for our first sahod dapat i-share natin, correct? Si Mayor Beng, hindi natin nakakalimutan for our rice terraces. So, thank you Mayor Beng. Okay, but this time guys, pupunta na tayo. Yes, and finally we are here. Dali kita un poquito ayuda kanila kay man ano takiya. Oo, beniki mami. Ele kumigayan chat guys kay ¿cuántos ustedes na pamilya? Bale, 5 na lang no magkakapatid. Tagalog ka? Half half Muslim na ano. Pero kasi nahihirapan na daw sila sa pagkain, di ba? O financial. Kaya medyo kahit konting tulong, ha? Sana po maano niyo ma-appreciate niyo. Pwede ba yung entra? Pwede entra ano yung cover ano ta? Ganun entra kita. Di ba kasi support lang sila. Like wala pang 1 month, ata? Mag-1 month buka. Ito. In then ano ba sila? Like walang tatay nanay mo, no? So dito tayo sa loob. Okay lang, ha? Ayan. Pasok ako, ha? Ito po yung bahay nila. As in, kailangan talaga nila ng... Kaya, bakit ka naghingi sa akin ng tulong, gang? Kausapin kita. Bakit ka naghingi sa akin ng tulong? Kasi, nahihirap ko na. Wala na kasi trabaho, mama. Huwag ka umiyak. Okay lang. Alam nyo, sa dinami-dami na humihingi ng tulong sa akin sa page, sila ang napusuan kong tumulong eh. Kasi 5 sila. Tapos, wala na yung nanay niya. Nasa Manila, no? Pero walang trabaho. Natanggal dahil nga sa pandemic. Oh. Tapos yung tatay nila, may ibang... kaya naaawa po ako talaga sa kanya na ano lang. Pero okay lang ha. Aja, kaya mo yan. Kaya niya yan. Si ate mo nandito? Yung bata nandito? Nasa ano po, dun sa husband niya po, kinuha sila kanina lang. Nandun na sila? Opo. Bumili ako ng milk para sa kanya. Opo. Kaganda lang naman yun. Okay. Pwede mo nang bigyan. Opo. Magpunta lang sila dito bukas lang kasi may trabaho siya. Wala kami kasi ngayon lang nangyari sa amin. Magkasama kaming pamilya. Wala na nga kami nanay tatay. Ginagalit pa kami. Pasalamat sila kasi kompleto yung mga anak nila. Hindi nagkawatak-watak.
kami. Saan kami ngayon? Wala kami parents, mama namin. Ngayon kami na lang nagtutulungan. Yung ate ko hindi naman masyadong makapagtulong sa amin kasi may anak siya, pamilyado. Ang kapatid ko nga lalaki ngayon, may kumupkup sa kanya. Sino ang kumukot sa lalaki? Yung saan siya nagtatrabaho, nagka-cargo driver, kaya ganun na may maraming nasahod. Parang kaya kung bigyan ng bahay yung mama ko. Ay, hindi po. Mama namin. Pero ikaw, anong grade ka na? Grade 11 ako nakapaghinto. Graduate ay Graduate ka na sana. Opo. Pero gusto mo mag-aral pa. Opo, gusto ko na lang mag-aral kahit makakuha man na ako ng NC2. Yan man ang mahalaga. May certificate ka. Opo, para makapagtrabaho ko ng maayos. Sige, we will try to coordinate with that, ha? Kapag kung gusto mo, ha? Tapos i-chat lang kita, ha? Opo, thank you po. Oo, kasi para at least matulungan ko rin kayo kasi yung pamilya yun, you need ano talaga. Ikaw ba ang second? Okay ka lang? Oh, sige. May handog kami sa iyo. Halika, para at least sumawa din siya. Naiyak din ako sa iyo, ha? Oy. Maraming salamat sa yung sulat o yung biyali kumigo kahit na kahit kabar-aray, ano yan lang iyon. So, kasi lang iyo pwede ayuda. Like, ano lang tayo kay Mayor Beng, siya po ang nagbigay ng bigas sa atin. Tapos si Mami Dines ang Prince Lechon, siya po ang nagbigay ng pamerienda nyo ngayon, may pansit kayo ngayon gano'n, ha? Oo. Para at least hindi ka na magluto mamaya. Correct? May pagkain na kayo. And then this one, bagong sahod ko sa Facebook. So, i-share ko sa iyo, ha? Sana po maano nyo, ma-appreciate. This is the effort para sa inyo. Tapos ito, mga gulay, daming baksakan. Baksakan talaga kami. And thank you sa effort, Aliana. Ay, ito lang muna. Oh, okay lang ba? Or sa mesa. Kayang baguhin ng lahat. Magagandang larawan ng ating bukas. Ngayong Pasko ay maniningat. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. San man sa mundo, tanaw nila ang liwanag mo. Tuyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning ang Pilipino. Magandang tadhanang naghihintay, pupuntahan natin magkasabay. Thank you so much po kay Madam po, Dorothy Zamboanga. Malaking tulong po talaga itong binigay niyo sa amin. Hindi ko po talaga in-expect na mapansin niya po yung message ko. Thank you so much. Iiyak ako, guys. Ay, pwede yung lura, guys. Ayan, thank you so much po sa lahat po ng mga tumulong sa atin. Maraming salamat. Basta laban lang sa buhay, ha? O huwag susuko. Ayan, maraming tutulong sa'yo pag mabait ka. Kaya magpapagpabait ka. Happy ka? Pwede yung lura, guys. Ayan. So, this is a Christmas season and of course, kasi malapit na ang Pasko natin and of course, may in line with my anniversary, kaya tutulong tayo hanggang saan pwede. Hindi man tayo pwedeng tumulong sa lahat, pero pipili tayo yung mga nangangailangan talaga. Alam nyo, nangangailangan din talaga ako. Nangangailangan si Randy, si Mami Dines, pero handa kaming tumulong para sa mas may nangangailangan. And of course, Mayor Ben, thank you so much. Sa lahat po ng mga sponsors na isang tawag ko lang nandyan agad, sa service, sa mga ganun. Maraming salamat. Hindi nyo alam, sa isang buhay ng isang pamilya ay naiiba dahil sa inyo, naiiba din ang buhay. Kaya, thank you so much and Merry Christmas to one and all. Ayan si Dora de Zamboanga, El Primo Castel Tabla, that you cannot depend your happiness to anyone else because you alone, you can provide happiness on your own. Bye! Tanaw nila ang liwanag mo. Tuyan ka ng pagmamahal, pinagpala ng may kapal. Ngayong Pasko, magniningning